trabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aldaw, medyo mauran-uran, pet sa 10 na kan Nobyembre, taon 2021, Miyerkules, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria de Tabi Makalingaw, pasalamat lamang Our Mother Perpetual Help Novena. Taod-taod na alas 5:15, dyan sa tuya pong live broadcast man. Kan Our Mother Perpetual Help Novena, pasalamat kita sa tuyang mahal na inang Santa Maria lamang sa oral daw na intersesyon na pagbuhay-buhay, Ano man po ang kasiributan amang Diyos dapat enot sa gabos. Sagkod na kitang alas 10:30, tingog kan Banwaan kasabay ang bilog na tropa. Sa luwas, pading Jomar, pading Al, pading Jimmy, si Ands, si Luens, sa Manibela, si Henry De Boy Mata, technical control, si Chief Tech Ramir Bonjing Tanay. Sa newsroom, yaon dyan, sa Paragos po paghanap kan mga istorya sa lado nasyonal as in international. As it happens, where it happens, how it happens. News Manager Mardela. Siyempre sa Samuya pong production ng Anghel kang DCGB. Angel Mustaza. Tandem ngunyan sa IT si Arven Buda si Richard sa Samuya pong full digital broadcast worldwide tabi sa Samuyang official Facebook page ang DZGB News Online pati naman po sa YouTube. Ako po sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Good morning, Bicolandia. So, pinag-abot kan sa muyang persa po sa AM band. Tagabos na lugares, digdi sa Kabikolan. Marhay na aldaw, medyo mauran-uran. Iyon na tabi yan ang klima. So, mga nakaantabay pala dyan sa muyang official Facebook page. Maki-share na sa natabi, tanganing dakol kitang mapaabutan pa nin mga informasyon sa tuyang pagpadalagan ka na programa, i-share na lang po tabi nindo tanganing sinda po ma-reach out man niya to. Asa kuyang number is 0961-759-0888 sa Smart, that 0961-759-0888 sa Smart, and sa Globe 0926-0156-020. May nagparaharapot sa kuya the other day, nalip ngang kulang ini, napasipara ko lang kan Martes. So ito bagang narumduman nindo, so kan makahuron ta si Congressman na Alfredo Pido Garbin Jr. Igwas siyang pinagtataram na parang second week yata ito kan Nobyembre itong so ayuda para sa mga farmers. Pinaghahapot kita kan mga talamuha ta dyan, lalo na itong so mga listeners manyato digdi sa palibot itong so ayuda na pinagme-mention ni Congressman Pido Garbin Jr. kan pagkasabay niya si Secretary William Dar last 2 weeks ago yata yun. Ma-verify lugod kita. Ay napudang ko si Congressman Pido kung ano na ang development ka ito. Saan sabi, igwanin mga itataong farm implements yata o itong so abono or what. Nasa linya, na-contact ko si Congressman Pido. Congressman Pido, marhay na aga tabi. Good morning, Iyo, and nag-aantabay ka. PBN sa Bilog na Bicol Region. Good morning, Tabi, Marina Aldaw. Opo, kung narumduman ko, siguro 2 or a week ago, nagkahuron man kita sa programa. Ito bagang so, kan magkasabay ka mo ni Secretary Dar, pasiring digdi sa Legazpi, igwa kang naunambita na naipostro mo duman kay Secretary Dar. So, para sa ayuda sa mga parao matabi, Congressman? Well, that ito is Rice Competitiveness Enhancement Fund na kung saan iniso na nakalap duman sa pag-import ng taripa sa Rice Tarification Act, tabi, PIO. And para sa kaaraman kang kabos, sa aga, magkakaigwaki launching kaining RCEP and initial payout sa mga qualified
ng mga rice farmers, sabi Pio. So this is not about farm implements or equipments, but subsidy. Aha. Hali, subsidiya, hali duman sa Rice Competitiveness Enhancement Fund due to the collection of tariff duman sa rice tarification. Kung manunuturan tabatabi Pio, ang nakaaging taon, nagpasar ang Kongreso ka itong batas, itong Rice Tarification Act, para iis bagaso quantitative restriction sa pag-angkat ti bagas sa bang nasyon, tanganing magkaigwa ki stabling supply na baratong bagas. But we all know that this will affect our local rice farmers. And therefore, what the government or the Congress is to impose tariff or pagugulekta kibuwis duman sa volume na pinagkaangkat na bagas sa ibang nasyon. Tanganing, makolektang buwis, ito ang mataong subsidiya sa mga rice farmers. Tomorrow will be the launching of the RCEP sa probinsya kang Albay. Maswerte kita Pio dahil ang inot o saro sa pinakainot na pinili kan Department of Agriculture. And tomorrow will also, aside from the launching, may initial payout na sa mga kwalipikadong rice farmers, tabi Pio. Ay, opo. Maray nga ni ta na kontakta ka, Congressman, ta. Itong so nagwapa para harapot sakbo through text and itong so personal na nakakahuron ta. Ang paghuna ninda, itong so i-distribu mga farm implements, arog kan abono o itong so iba pang mga ekipahes pang agrikultura. Siring ka ito bagang enot ng ipiga para distribu man nindo. Ini palan, iba it will be cash. Tabi, Congressman, gura ano ang kantidad po? Well, inipiyo, ang guidelines is that for those who are tilling rice land o itong nag-uuma sa mga nagtatanong kiparoy, less than 2 hectares, makakakuha ki at least 5,000 pesos, tabi. 5,000. Okay. Now, ano ang kwan? Si Sayan saligsig ka itong so kwalifikadong parauma na mabibinipisyaran tabi kay ni Congressman? Well, syempre, yaon dyan kung sa munisipyo, the Municipal Agriculture Office, and kung sa city is the City Agriculture Office. Syempre, may mga papeles yan or requirements like proof of ownership, kang daga, na sa indang pinag-uuma, then mahiling duman kung gaano kadakula yan. And at the same time, kung ikamantinante, syempre, certification from the landowner na siya so nag-uuma kang nasabing daga. For further inquiries on the requirements, kasi sa aga, bako pamantabi ini full blast kang payout, kundi initial payout pa lang ini, launching dyan sa Albay Astrodome. Mag-inquire na sa mga paraoma, rice farmers sa indang manlalain na Municipal Agriculture Office. Ay, opo. Magayon ta na ipaliwanag mo kung tabi, no? Mabacktrack kita. Anong taon nindo tabi ini ipinasar na rice tarification? May narumduman ako, naging national issue baga sa supply, demand, and pamresyuhan kan baga sa Pilipinas. Kaya ito, anong taon po nindo ipinagpasar iyan? If I'm not mistaken, tabi, Pio, it's 2019. Or 2019. Yun. Iyo ini so nagkakariribok. February of 2019, sabi. Ayun, so iyo ini so nagkakariribok na kita digdi sa Pilipinas, naging ang national issue ini, and in fact naging political issue nga ini na sense. So saro sa lakdang nindo sa Kongreso, iyon na naipinasar so rice tarification law, nagkukuha ka mo ning buwis duman sa pinag-iimportar na bagas, tanganing so supply digdi sa satuya, ta nag-importar kita, so supply kan bagas, maging estable, dahil magparalang ka sa presyo. And diyan nakukuhaon sa nakuha ang buwis, ining ceremonial na pagpuunakan kwa na ini, benepisyo. Well, tama po ka mo. And when you speak of rice talaga, that's always been a political issue since that is our main staple pag-abot sa pagkaon sa mga kababayan tang Pilipino. And it is imperative
that we have a steady supply of itong baratong bagas tangani maka-avail ang sa tuyang mga kababayan. And yun na ini, so resulta, subsidy to our rice farmers. And we are lucky, maswerte ang probinsya kang Albay because kainot-inote siguro sa pag-launching and initial payout. And I would like to thank the Secretary Dar, and of course the Department of Agriculture, Director Tornilla, one of the best performing director sa bilog na Pilipinas pag-abot sa agrikultura. Ayo po, would you be there with the secretary sa AGA, Congressman? Yes, I will personally accompany him sa pribadong eroplano pasisiring sa Legazpi Tabe. Ay, opo. Sana so iba pang mga concerns kan sa tuyang sektor para umatan aram ko igwa kang nakakahuro ng mga members kan para uma. And pag sinabi tang para uma agricultural sector, that includes mga fisher folks, Congressman, mapaabot Well, lamang kay secretary. Yes, trying to ventilate the concerns of our fisher folks, mga pangangaipon ninda, arog kang nets and hooks and lines. Ano yung mga simpleng bagay na pinagagamit ninda sa rural daw na pagkabuhay. And of course, may commitment pa sa tuya na ma-supply as in may mahihiras kita sa mga fisher folks sa komunidad. Opo, one more before I let you go, Congressman. So sa ERC niya to, sumanungod sa investigasyon sa APEC, tabi any development over? Well, that's one thing, Pio, that I'm continuously monitoring and follow up. Until now, makamurumundo, mayo pang findings or resolution despite of the fact that a show cause order was already issued directa sa APEC. But right now, we're still awaiting for the findings and resolution of APEC, being the primary agency regulating distribution utilities and our concessionaire arog ng APEC. So, pa-follow up na tabi kiraray, Pio. Congressman, salamat din maray sa impormasyon na sin oras. Keep safe, tabi. Salamat, Marinaldo. Okay, mga tugang, si Congressman Pido Garbin Jr. nakausip tango niya na pagkaagat yung nga ito so sa rice, paghuna ko nga ni ito, mga implements, mga tools, ito palang subsidy. Amount na 5,000 pesos duman sa mga kwalifikadong paraoma digdi sa tuya. Digdi ilalansar ito kan Department of Agriculture. Iga po yan yung mga requirements tabi na dapat na kurumplihan tangani na maging kwalifikado po kitang mga parauma diyan sa beneficyoan. Huhuguton so pundo duman sa natipon kan gobyerno na sa paagi kang rice tarification law. So ipinasar na ra Congressman na sometime na 2019 yata ito. Nagkaigo baga kita digdining sitwasyon sa Pilipinas na subagas nagwara-wara ang supply sa merkado kaya naglangkaw ang demand, nagrerelinyahan, nagrarasyon. So ang ginibo ka ito na Congressman Pido, and kasabay nga ni si Congressman Joey Duman nag-isip ni pa sistema na magpasar nin lay bilang mga kongresistas so rice tarification law. So pig-i-importar na bagas ta kaipuhan tang mag-importar nin bagas ta hababa sa produksyon tadig di lokal. Pag hababa ang produksyon, diit ang bagas sa merkado, malangkaw ang presyo. Pag naglangkaw ang presyo, dakol ang dai makakabakal kaayanin sufisyente. So to avert the situation, pabahaan mo ning supply nin bagas, ma-stabilize sa presyo. Sa inka makuha kan bagas, importar ka. Nag-importar, so importation duman, iyan ang pinagapod na igwang mga tarifa, rice tarification law. So nadamot duman, iyon ang ngunya na ng ibibinipisyo sa mga paraoma tabi. Sa AGA, digdi sa Albay Astrodome. Bako po mga farm implements, so naghapot sa tuya, bako mga farm implements, kundi itong subsidiya kana gobyerno. Sige, oras Pilipinas, it's 9:25. An oras hatod sa Indokang
ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, great taste white. Namnamin ang sweet linamnam ng great taste white caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda.
Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Aro. Maray sa noong meat shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong's Meat Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpabakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel.
para sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapapakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit, tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine, may bakuna para dyan. May bakuna iiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tignas, bacon, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan. Nahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna. Tapos, dudurugin. At ihalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Bunjing. Buwelta na kita sa programa. Ngunyan pong aga, maray na aga kay Teng na Broqueza sa tuyang barkada dyan sa tropa kay Teng na Broqueza. Kumusta lamang tabi kamo dyan, ha? And siyempre kay Eric na Rubio sa Albay Computer
Electronic Supplies and Repair. Good morning dyan sa Indo, sa Legazpi City. Bueno, diretso na kan sa tuyang pag-uri-restorya na kamo bunjing kasuhapon baga pigistoryata na sa Bicol Target. Si Manay Sara, yun na. Ay, kwanta na ang kasuhapon. Abangan ta na sa mga masunod na kabanata tabi digdi sa tuya sa dalagan. Tay ko pa manin saro kasabay ini saro 2 3 4 5 anumnal daw pa. Bago pa niya to maararaman ng suksok kan mga kandidatura nasyonal digdi sa nag-adang-adang in connection sa nag-adang-adang po na eleksyon sa 2022. It's gonna be national and local election. And igwa pang masunod ka yan. Barangay elections. Gari Oktubre ito. Ngunya na taon. Kaya, and igwa pa nga ning nagbutwa naman na impormasyon na gustong pinjintihon mo na barangay elections ngunya na taon por dahil da sa sitwasyon ta. Maray na agad yan kay Justin sa Sampaloc sa Metro Manila, diyan sa Mega Manila. Kay Justin, pa-shout out daan, nag-antabay sinda diyan. Ay naka tasurason magastos ka sa eleksyon, taho pa kan pandemya. Pagkatapos ni sarong eleksyon, sunod na naman ni sarong eleksyon sa barangay, i-extend daw. Pampira ng extension iyan. Na mga sa kapitanes, bakung ka nakalihis na napinjintin na yan, tabi tatabunding bagano, napinjintin naan, 3 years ago yata yun 3 or 2 years ago, ta isasabay na sa nangani ngunyan sa national and local elections. Now, here it goes again. May nagkapalataw na naman po ni na ideya para sa postponement kan eleksyon sa barangay. Ay nako. Sa bagay, kung tultul ang performance ta napasabak bagangon yan sa mga barangay, pero napasabak sa mga barangay ngunyan is the health workers, buda itong sutanod. Siyempre, so kapitan, kasarabay. Kung tultul ang performance, halos habo na nga ipasalidahanan. Naku, ang politika sa barangay, sabi ko sa Indo, pinaka-the best na kung maluya dyan sa imong pasensya, ang politika sa barangay, naku. Dahil sa namamuyan ang suulog mong bado, dahil sa namamuyan ang tinara mo, ay, kulog payo mo sa barangay. Yaong pasuinggit. Nako! Masabi ko. Kaya ining mga opisyales kan barangay, bilib man kita dyan Karo yan sa mga pundasyon talaga kan lokal na gobyerno. Buda pagabot sa politika, sinda nagakamati kan init. Lalo na ngunya digdi sa Legazpi buda salbay. Sinda nagakamati bunjing kang init politika. Legazpi buda albay, suma kapitan. Ay, nago. 16 o kaya 14 bago magabot ang alas 10. Kumpadreng Jomar Marahay na aga, go ahead na tabi. Salamat, Parbio. Good morning. Good morning sa mga marantabay. Halos tapado na ang mga karong na ituturugdok digdi sa socialized housing sa Barangay San Vicente, Cantabaco. Kung ma-aprobaran ang aplikasyon kan kabos na nag-apply para maka-avail kan paharong na ini. Ito baga tabi pa din tiyo so Garo Subdivision. Sa programa digdi sa lokal na gobyerno kan Tabaco o sa syudad kan Tabaco. Ini anak ko ang impormasyon kan DCGB sali digdi sa opisina kang URPAO o Urban Rural Poor Affairs Office kung sa susog sa
nakaulay kan di si GB News na abo naman na abo magpaunambitan tabi pa dita ang tigplano taksang kaulayon si Attorney Randy Durse na iyon pumayo kang Urpaw alagad may importanteng piglakaw dahil sindang permiso na magtaram pero itinaram sa Satuya. Labi ng 2,000 ang aplikante. Aba. Duman sa magayuno ng mga harong na nakatalaan na i-award kan lokal na gobyerno o sa pagi kang Urpaw sa mga kwalipikadong mga beneficiaryo. Kung sa itong magigirumduman, sobra man lang sa 2,000 ang alokado ng mga harong nagigibuon. Kung kaya, kung ma-aprobaran ito, magsala, kulokado na ito. Dabo. Yes. Pero sa indang kinumpirmar na dahil pasindang piga-aprobaran maski saro sa sobra sa 2,000 na aplikanteng initabi pa rin piyo. Sa indang man na kinumpirmar na inisyalmente sang gatos mo naan sa indang aprobaran 100 households, ano? Roger, dahilan ta susug sa kumpirmasyon sa saindakan kontraktor sang gatos mo na ang gihinguwaho na tapuson. Yes. Initial na pagtugdo ka nga rin sang datos, katarapuso na ini bago magpuon ka, ba? Kaya matatawanan ng lugar so sang datos na paralyo na duman, saka i-didiretso naman ang pag-construir kan iba pang mga unit. Ang Urpaw, iyon padagos pang nag-aako kan mga aplikasyon, aplikante, digding, and saro sa mga pinagkukonsiderar ninda, iyo itong dapat talagang daika o daing pobre ka, daing kang madudumanan na residensya na pagsadiri, asin ang sa imong harong, iyo itong nasa priority, so ang harong mo sa munyan, iyo itong nasa dilan peligrosong mga lugar. Roger, kumpadreng Jomar, sisay ang set kan criteria tabi so lokal na gobyerno o itong bakung kon iyan so Tutsi Foundation iyan tabi kumpadreng Jomar? Bako ini pading foundation ini ang pondong ini sa National Housing Authority. Sa NHA. Okay. Now, sisay so nag-set kan parameters yung NHA or yung lokal na gobyerno o DSWD over? Yung sa lokal na gobyerno na pa sa housing baga, ang kwalifikasyon mo sa pang-housing, National Housing Authority, dapat isa kang mamamayang Pilipino, sarong kapuspalad, na daing istaran, asin itong daikang pagsadiri ni ano pa manadaga na pwede mong istaran. Ako kang membro kan sindikatong squatter. Iyan ang nasa National Housing Authority. Kaya lang, ipinag-pingit digde kan lokal na gobyerno, so ang mga harong, yaon dyan sa peligrosong lugar, na kinakaipuan na lion. Yan, okay. Kaya bali so patakaran is kombinasyon na kang nasyonal, buda lokal. Pigdadang ko kumpadre so mga kriteria. Laog na laog ako, kunta na, tapos palad. Daing paglugaring. Dayo garing na kagdigde. At dapat residente ka kan tabako. Ano ka pa de? Mag-ano ka digdi? Arkila ka digdi kisarong lodging house. Tapos, idiligar mo na ka una sa ako. Napagtambayan ko na una habang nagpapahingalo paghanap kibareta. Buwa! Okay. Ano ang magiging counterpart kan beneficiary ta magayunon talaga yan na babalyuhan nindang environment kung nagdadangog sindatabi so mga paraan tabay style village subdivision tabi. Anong magiging obligasyon man kan mga recipientes? Over. Ang primerong obligasyon, may date da sindang babayadan kaya inuwahong kumakaulay manggiraray si Architect Bruce para detalyadong maray. Yes. Pero sa pagkakaisi ko, may date sindang babayadan na monthly babaon man sana. Yan. Tapos, ang mayurmenting obligasyon, atamano ng arong. Iyo tabakong basta-basta yan, kumpadring Jomar. Bako ining so mga nahiling tabagang relocation na, ang kadakulig di sa palibutan, narurumo na nga ni.
Oo. Ini ba kung talagang may dignidad pang subdivision? Makaibog nga ni eh. Sige. Ang pigalitan nga ni Digde, pagka ngayon pagka-award, pagkaaga, sa kulo ng harlakbango na suyap. may posibilidad pa ding Jo Marta kung igwa pa maning espasyo baga kung dai man ibawal kan NHA budakan lokal na gobyerno so pag uro improve tibaad lamang mag surusuyap na mararaut na so physical view. Oo, bada, siyempre, may maborog takitiro tindahan sa araw. Sari-sari store. Susuyapan, pati sa sidewalk. Nyan. Oh. Iyo ba nangyayari? Kasi naman makait, alangan Manila og sarong sa tindahan. Iyo na nga niyan. Oh. Masuyap. Makongkreto, makagkerong harong sa tubangan kanarong, anto sa sidewalk, tuban sa sidewalk. Sige. Dayan pwede. Yes. Dayan pwede. Kasi saro yan sa mga patakaran na kaipuan, mataman, suharong, na daiman, maraot itong so physical structures kayo ni. Napig papahilingan ni, na apig inguwa nga ni, na magkaigwa magayon na environment ang mga recipientes. Ay ata na kumpadring Jomar kung mahiling nindaan perspective, buda kung mahiling nila matapos na yan, maski iyan na mga maistar dyan, makaka-experience na ning sense of a high level of dignity pading Jomar. Tama pa din. Basta din hindi kayo po nagpasiring sa sentro, ta magkakaigwa ki merkado publiko, magkakaigwa ki outpost sa pulis, magkakaigwa ki outpost sa Bureau of Protection. Naku. Halos magkakaigwa ki opisina sa DSWD. Oho. Magkakaigwa ki daycare center. Igwanin playground. Igwa pang eskwelahan. Igwa pang eskwelahan. Ay naku. Parang subdivision nga exclusive eh. Roger Ronald, sige. Pwede sana magbinaglang recipiente. Tapos magbinaglang, makanosonan. Rimate. Roger, so, iyan pa rin, pero siguro sa agaw sa mga masunod daw, inguwang kung ma-interview tang live, iyo. Na namamayo kayo ni para, detalyado, ano ang mga kaipuhan, ano ang mangyari, anong kaipuhan na, ano ang mga obligasyon kan mga magiging recipiente kayo ni. Baka kung ano iba paano, ipa-arkila, bako? Yan. Roger. Tamagayunong dumang ka nang mabilta kami duman sa gilid baybayon. Ito na ikanang ang aram ko diyan pa de, pag ka inawardang kay ni hali duman sa may gilid yan baybayon, so gobyerno mismo maulag kang harong mo. Talagang rurunuton itong hinalian mo. Rurunuton na ito. Pakiparkila mo eh. Oho, ito diba? totoo. Pakiparkila mo sa iba. Di yung magdirari. So nagkarkila yung nasa peligrosong lugar. Yan. Oho, sige. Mawawara so katuyuan kung ato tasinda pigali sa peligrosong lugar. Roger. Yan ang report. Jomar Bian, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar. Sa dagdag na istorya, yan kaya paano tabi, pinagsusubaybayan mi ang serye kan informasyon na andyan sa tabako. Tabako po ini sipipay na relocation. So ito bagang hinanapan ng daga. Pagkatapos hinanapan ng daga, sinurosimintuhan man, igamanin mga korokalye. So mga harong, konkreto man nga ni, pero basta sana. Ikumpara mo po ining mabutwa dyan na relocation sa tabako. Gari di a primerang subdivision. Igwang sa diring outpostan pulis, eskwelahan, groceria, saudan, playground, ang disenyo kan mga harong, bako yan so, basa sa nabagang gari maistaran sana, kuro kwadrado, may bintana, may pintuan, bako. Makaibog-ibog nga niya, kung taga-tabako gayad ako buda, duman ako nag-star sa gilid man kang baybayon, mahinguha man na makaduman ako. Maka-star man lamang. They will, so mga recipientes dyan, they will feel a higher level of dignity kung magkwanatabi dyan. Magkabaralyo na kamo. Ang pakihurot ta sa naman, pag natapos-an, uda igwananin mga nag-i-restar, atamanon man tabi. Ano? Kwarta ta yan. Pag natapos nga ni, mga na rin, mapasyar kita dyan. Pang Instagram yan eh. Tabunjing. Pang Instagramable yan. Instagramable yan na lugar na yan tabi sa tabako. Na subdivision na pinagpapagibog. Bako nga ni,
At akong day nga na ipiga kaklasipikar na relocation subdivision ang apod na kayan. Kun mo yan tabi ano. Ang babayadan gayud kan siguro. Day nga ni 300 pesos ang bulan. Depende sa assessment kan National Housing Authority, budakan agency concerned kan gobyerno na mapalakaw ka iyan tabi. Ano? O diyo. Taud-taud ni Bapa, tama hanap buhay kita, station break, news break, buda mga hanap buhay, then buwal tagiraray ang tingog kan banwaan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Todo Pito, 7 healthy habits na go na go. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pupunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364, Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, halit sa DOH CHD Bicol. Kung most recommended
recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water. We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. May chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at Worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ako si Dr. Chito Abilino, ang DOH, Bicol Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado. Bakunado po ako kung Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali, gabos po kita, protektado. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinag-orgulyo kan Kamara de Representantes na nakamtan na ninda ang target na herd immunity para sa mga empleyado. Sigun kay Dr. Rafi Valencia, Officer in Charge kan House Medical and Dental Service o MDS, na sagud Nobyembre 5, fully vaccinated na ang 70% kan House Secretariat. Daima nagrarayo sa numero kan staff kan House members na nanabakunahan na. Kanakaaging simana piglansar kan Kamara ang blended drive-thru vaccinations para sa mga empleyado as independence na maresibin in second dose, tanganing maparikas ang pagbakuna. Inapod ining blended dahil para ini sa mga empleyado na daing malunadan kaya sindati na one in service o shuttle. Yan ang pang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako si Edna, taga-Tabing-Tabing. Ang problema ko po, yung wala ko akong sa kidney. Kunyan, gusto ko mag-detox. Pag detox mo po, anong nanilo mo sa ibig mo? Nakulong po na mga parang mga buhangin. Pag-inom lang ka ng food supplement na sa wellness, makusog na po ang pagmatik ko. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomasca, Belize Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom.
Ang robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Dapat handa ka sa manabutin. It's the day, best cafe inumin. Best cafe is the name. Best cafe, best cafe, best cafe, best cafe, best cafe, best cafe, best cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Tulong sunod-sunod din ha na informasyon po. Stay put mga paraan tabay. Enot si Ans, marhay na aga Ans, go ahead na. Naputol Ans, sandali mo na, inaayos ni Bunjing. Signal ka Bunjing kung arin ang ready ha. Mantang pigaayos mo si Ans. Sige, balikan ta si Ans. Ans, marhay na aldaw, go ahead na. Maray na aga, si Pio. Aga sa mga parantabay, sa mga nagdagman niya tong bareta, handa na ngunyan, nagabos para sa gigibuho na groundbreaking ceremony kan solar-powered water system digdi sa kilometro 16 sa Pagkaruhan, Legazpi City. Ini papanginotan ngunyan ni Alcalde Noel Rosal, alagad pigahalat-halata pa na sa iyang presensya sa nasambitarang okasyon. Sa ngunyan, inisalmenteng ipinaliwanag sa DCGB News ni City Engineer Clemente Nong Ibo na poko mas o menos 1 million pesos naman ang ibababang pondo kan gobyerno lokal kan Legazpi tangani na makondusir na proyektong ini. Alagad nagpapasalamat sinda dahilan sa may nagdonar sa gobyerno lokal kan Legazpi ni na sarong pribadong lote digdi sa likod sa naman kan kapilya sa nasambitan ng lugar na iyo kukuhaan ninda o bubugtakan ninda kan pagdrilling tangani na makondusir nga ni nasambitan ng proyekto 180 na feet o 180 feet ididrill kan City Engineering Office
na nga ni na makuhaan water source mantang solar powered ini asin magamit naman sinda ni na manlain na modernong kagabitan siring man ka na standpipe asin submersible pump. Sa ngunyan piga lalao maninda na kadakol ng mga residente di sa barangay kan na Bangkirohan na mabenepisyar sa proyektong ini. Iniangkaptangkan pahayag ni Engineer Ibo. Mga leaders digdi sa tuya, may kagawad kita digdi, tapos di-reactivean sa tuya mga leaders digdi, mga presidente ka mga barangay, mga kanya-kanyang sityo, nagduman sinda sa tuyang alkalde, nakihumapot, nakimahirap, na kung pwede makaagan digdi o. Insigida, sabi ni Mayor, inspection ni doon lugar, para mailing ta kung feasible, kung igwa kitang water source na makakuhaan. So, igwa kita o din private lot na may nag-donate sa likod lang kan chapel, diyan kita madrill. Sa ngunyan, na mga residentes sa Benigdi Serpillo, nagpahayag naman ni nakaugmahan at ito sa salamat sa gobyerno lokal kan Legazpi may kinaaraman sa proyektong ini. Barangay Bangkirohan. Sige. Yan tabi Serpillo, kay Bahan si Boy on assignment Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Good morning dyan sa mga taga-barangay Bangkirohan. Diretso pa kan istorya. Isihon ta. Ang bit-bit man na informasyon. Kumpadreng Al, marhay na Al daw, go ahead man. Yes, marhay na Al daw, tabi pwede nagpupuo ng magsirilusan ang ibang kandidato lokal, lalo digdi sa Legazpi City. Dahil sa closeness kan nagkakapirang pag-iriba na masyadong close duman sa saroman kandidato sa ibong kumbaga pa di close ya duman sa saro apera kang close igwa ka pang pig-apod na MU tama, mutual understanding sa mga magkarelasyon. Ang istorya pa sige na baga relibot ninda. May mga kung ano, mga groundbreaking, sabi ni Kansaro, dahil makita tood kan groundbreaking, ang dapat so totoo na. Ang nangyari, sige man so proparasyar kan mga parakonsyal. O niyan, pag natutuparan ining mayoralty candidate, Siyempre, close inda, nag-oro istorya. Ngaya, matuparan nga si Mayor. Oro istorya. Matuparan naman si Kong Pido, oro istorya man. Tama ka. Pero, may mga spy baga ka. Siyempre, ibong-ibong man ang mga intelligence network yan. May mga penetrator. May istorya. Hindi nga Mayor si ano. Masyado ngayang close naman kay Congressman. Gari ngaya may imyo. Gari ngaya magka-imyo inita. Sige ngayaan pakiabrakan. O minsan nakikiampangan, nakikiinuman. O kaya, ang sabi, may mga patama na mataramon. Pasaluib. Ano ngayon? Tagari ngaya. Masyado kang close duman. Masimbag man sa saro. Hindi, mangaya parang ngayon nag-iba duman. Nagkatuparan sa nangaya. Nagkatuparan? Sa imo bagang depresya magturo para. Sa imo baga ngaya ako. Pagkonsilo ng politika ba di? Sige. Wala lang mo dyan may mga hero-hero baga duman sa nasyonal. Ata na. Baka daw may mga mangyayari digdi sa lokal na mga kamyada. Kaya lalong naglalalain ni pa din ng mga sirilosan. Tayo na nga ni kanya-kanya sindang diskarte man. Sa iba, okay lang paras kailan. Sa iba, kumbaga may mga pasikretong sentimento. Minasumbong man. Kanya-kanyang style pa din sa mga parakonsyal. So iba, nagsasaliri ki gastos. Nagsasaliri ki lakaw. Nagpaparakiri. So iba, nakikisakay sana. Sinda nagaparakiri si Mayor nga ni Buda si Kumpido. Relax. Nagtupara na nga ni Sudua. Tupara na nga ni Sudua. Duman sa biga, birthday ni Kapitan. Kaya baga pista
duman sa Arimbay. Oho. Baka magturo-paro naman duman. Oh, di ako arimbay managad kapiestahan ngunya. Sige. Sarong grupo pa o to pasirin naman sa bangkiruan. Oho. Hindi sa sarong grupo ko pasahin. Sige lang, pasirilo-silos, pasuro-surumbong. Oh, sige. Anyway, yun na yan na aktual na nangyari ngayon pa rin. Sabi na nga kanya-kanya mga diskarte sa mga iba-ibang posisyon, sa mga para-consialman, para madagdagan man sa iyang o sa indang mga pigilao man na boto, abot ka ng eleksyon, lalong-lalo sa mga day pa nagalawag sa survey. Sabi mo, mga survey-survey ngon yan, may mga takdag, may lahog. Anyway, nakulong pang mga development ng piglalauman, lalo pa may mga hero duman sa national, pasiro naging sa lokal, abangan ta sa mga masunod na aldaw. Roger. Para ta siya na update di sa luwas, Alar Mario, DCGB. Salamat, Al. Pading Al, salamat. Relax na nga ni ka mong mandaw na. Nga si Kong Pido mo na si Mayor, relax na dahil lamang. Kamu garing na mga anak ko. Sige, si Lowens nasa linya. Maray na aga, Lowens. Go ahead, man. Yes, salamat abi, Sir Pio. Maray na aga. Pigpupuna naman ngunyan solusyonan ni Legazpi City Engineer Clemente nung Ibo ang pag-resolver sa pagbabaha sa Tinampo. Buong digdi sa may Asiatic Magapasiring sa may Ibalon Central School sa may Barangay Orosite, Legazpi City. Na iyo naman sa naantugnaw nin tubig baha, kimag-uran o kimag-aldaw. By the way, bago ka magpadagos, Lowens, nagpapasalamat sa tuyang mga residentes dyan sa Imperial Court 2. Roger. So Rose Street, maray-ray na sa sitwasyon. Roger, dyan ay kumanagad tabi, Sir Pio, marayo naman agad sa lugar. Yan, gulpe ang pasalamat kay Engineer Ibo, uda sa bilog na kumandan siya kan City Engineering. Roger, na antimano, action tulos. Aksyon, sige, salamat sa kay Engineer Ibo buda sa tropa dyan sa engineering. Roger to that. Kini ani pinagunambitan sa DCC Benyos tabi, Sir Pio ni Engineer Ibo na sinda nagpupuo naman magkondusir ng cross project sa may walang lane kan Tinampo. Asit pakapatagas-tagas naman kay ni sa balyo naman magibo kay ni. Ngani na so tubig sa kali, makakabalda sa ibong nakali, ngani na makabulos-tulos padagat, ngani na maresolveran ang pagbabaha sa lugar. Sigun kay Ibo, dainin na papabayaan na dahil maresolveran, kasi ang hagad niya sana, once na magkaigwanin pagsasara, magsinaraduan ang lugar, kay buhanan magsinarabutan na sana ang mga maaragi na motorista regular sa lugar. Kunyan sigun kay Ibo, nagparadakol ang tubig na istagnan sa lugar, suminabay mandigdi, naputol si Roger, suminabay mandigdi, so problema sa tubukan Legazpi City Water District, asin padagos sa inang pagkikipagkoordinar, may kinaaraman sa nasampitan ng bagay. Roger. Iyan tabi, Sir Pion, mga dagdag na istorya. Naputol si Lowens, naubos na gayon ang baterya. Roger, ako po si Lowens Bursi Barcena. Thank you so much, Lowens. Salamat man kan sa idong pag-antabay. Taod to dalas 4 nin pagkahapon, Bicol Target. Meantime, hindi po ang tingog kan banwaan. Tulos man na masunod, News Manager Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Tingog kan banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic
buksan ng Coke, buksan ang magic ng Pasko. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ya, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Aframe Reyes kang Orsay, Legazpi City. Saro po akong benepisyaryo kang Ako Bicol Party List sa iraram kang Government Internship Program. Dakulang pasalamat po sa Ako Bicol, huli sa ako sa indang natabangan, asin natawanan ning oportunidad na makatrabaho. Puon sa doli tupad hanggang sa ako makaiba sa indang manlain-lain na programa, araw kang sa edukasyon, sa salud, sa pagtaoning ayuda, asin kadakol pa. Salamatunon kong saldi ko, asin kong Alfredo Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa Araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Alfred Api de los Santos, representative of Ang Provinciano Party List, DPWH Regional Office 5, Congressman Fernando